welcome back to my channel mga kapantumanok. So magandang hapon sa inyo. Isa ka maulan na hapon ngayong hapon mga kapantumanok. So maabon-ambon dito sa labas. So dito tayo, magluluto tayo ng ngayon, ng ginataang gabi, dahon at saka yung puno ng gabi. Ay gawin nating gata. Yung iba may yung tawag nila laing. Pero sa akin dito, yung ginataan, yung laing, di ba, walang sabaw. Dito sa akin, may sabaw. So, may gata. So, mga kapantumanok, sa hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, subscribe sa YouTube channel and click the notification button bell para updated mo sa mga videos na i-upload natin mga kapantumanok. So, what's this? So, ito na kapantumanok. Ito yung panakot natin. Ito lang, konti lang kasi wala naman tayong luya dito. Ito lang yung ahos at saka yung bawang at saka yung ilagay na natin itong gabi. Sitsa na kayo sa gamit namin kasi nasa bukid kami mga kapantumanok. Ito yung gabi para pang Valentine's ni, dami ng dami ng laway ni Bahakhak at saka ni Karakit dyan. Ito ni Angkol dyan, wala mga jowa dyan. Si Ma'am Judith, kain ka ng ganito Ma'am Judith para dumami. Si Boss Daboy, kain tayo. Kung kumain ka ng ice cream, hindi ka nagbigay. Lagyan natin ng ng asin. Asin na manok para masarap. Kunti na lang yung bitsin. Kunting bitsin. Hurot na to. Itong magic sarap. Ito, natin ng suka para matang nagpaksiw nito. Kunti lang basta manok. Okay. Magsili, kamaya natin lagay para maanghang. Lagay natin dito sa ating ito yung natawag namin gasol. Gasol pong ang tayo. Hindi palata-lata. Ito mo natin mga lata ng pantumanok. So lagas ang kayo namin, no? Gasol talaga, laging gasolbong ang kayo. So takpan naman natin balik. Ito yung natin, yung gata. Ito yung pangalawang gata saka ito yung isa, unang gata na walang halo. So ngayon mo natin malata ito mga kapantumanok habang nood tayo ng premiere. So premiere nood tayo. So habang nanood tayo ng premiere, magluluto din para may magapa tayo dito. Yung premiere, Bugs Vlog channel, Bugs Vlog channel. Tignan natin. Yan. Ang bango-bango ng bulaklak. Bango-bango na. Ito, hindi natin pwedeng haluin kasi sabi nila pati daw i-face
I-press lang natin. I-press lang natin. Tapos na yung lata na. Yan natin yan mamaya ng gaba. Pa natin. Ulit. Ito lang buti. So, kung ginawa natin, dinner tayo. Habang nagluluto. Ay, dalawang paraan para magawa. Kulang pa sa bata. Panawa natin. Hirap dito. Nasa bukid ka. Yung baso ginamit mo. Wala tayong pamilya ng LPG. Ito na lang tayo. Maganda yung kaldero. Kinain na tayo. So, ilagay natin yung pangalawang gata para ilagay natin. Ayan na. Ulalam. So, hintayin natin malambot ito kasi yung mga may ito yung unod ng gabi hindi pa masyadong malambot, so hintayin lang natin malambot yan para sarap. Ulam. Tingnan natin. At lapit-lapit na. Kailangan natin itong paanohin. Palambutin na siya. Ilagay natin itong sili. May dagat yung sili. Sarap. Manyan natin. Sarap na. Takpan. Okay. Hintay tayo. So, lambot to. Kailangan natin itong balatan. Pipino. Sali natin dito. Pipino.
Pagkamanok. So, pwede na to. So, ngayon natin. Paunon para lami. Nakaan. Lambot na. Punta tayo sa ano. Narang pa si Miss Antonjano. Ang tindisip lang. Narang makuha. Anak, buting. Kurang panakot natin. Ano tayong iba dito? Tayo na malabas. Bigyan natin ng konting sugar. Masarap. Ang sour. Sugar tayong panatot. Tayong tamas. Sili. Natin. Ayos. So, muli. Kapag tumanok, hanggang dito lang po tayo. So, tapos ang ating niluto na gabi, saka itong salad na pipino. So, hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, subscribe and click the button bell para updated mo sa mga videos i-upload natin. So, maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat.